Welcome po mga kababayan sa Kainang Pinoy. Kumusta na po kayo? Ang ipipresent po namin sa inyo ngayon ay ang Tinolang Pork Ribs. Opo, tinolang baboy po. Ito lang po ating gagamitin. Gagamit po kami ng 1 kilo of pork baby back ribs. Yung dahon po ng sili or yung chili leaves, about 1.5 cups po yan. Kailangan po natin ng 3 cloves of garlic. Kailangan po natin ng 2 medium size of shallots or yung Sibuyas Tagalog. About 2 thumb size of ginger, chopped. Kailangan din po natin ng long green chilies or yung siling haba. Kahit 3 piraso lang po. Siyempre po, huwag po natin kalilimutan ang papaya. Or pwede rin po kayo gumamit ng sayote. Kailangan po natin ng patis. About 2 tablespoons of fish sauce. Kailangan din po natin ng 1 tablespoon of olive oil or any other cooking oil. Kailangan po natin ng tubig. Adjustable po yan. And salt and pepper to taste. Tara na po, umpisahan na po natin itong ating tinolang pork ribs. Magpait na po tayo ng kawali. Ngayong mainit na po itong ating kawali, ilagay na po natin ating olive oil. Yan, painitin lang po natin muna ating mantika. Mainit na po itong mantika, ilagay na po natin ang sibuyas muna. Yan, mas matagal po kasi maluto yung sibuyas kaysa sa bawang, kaya palagi po namin inuuna ang sibuyas. Okay na po ang sibuyas, susunod na po natin ang bawang at saka po yung luya. Yan, gigisahin lang po natin itong sibuyas, bawang at luya. Ngayon po, okay na po ito. Ilagay na po natin ang ating pork baby back ribs. Yan, i-brown po natin ngayon ito kasama ng bawang, sibuyas at luya. Kapag po medyo nagbo-brown itong ating karne, pwede na po natin ilagay ang patis. At hayaan lang po natin ito siguro mga hanggang 2 minutes. Haluin lang po natin at hayaan po natin manuot yung patis sa ating karne ng baboy. Pagkatapos po ng 2 minutes, ilagay na po natin yung tubig. Make sure po na i-cover po natin ng tubig yung karne ng baboy. Yan, about 4 cups of water po ang nilagay namin. At ngayon, hinaan po natin itong apoy. Hinaan po natin ito and wait for 45 minutes to 1 hour o hanggang lumambot po yung karne ng baboy. See you later! Tapos na po ang 1 hour at na-check na po namin ng karne ng baboy, malambot na po. Ilagay na po natin ngayon yung papaya. Ayan. Saka po yung salt and pepper. Yung asin po, nasa inyong tamang panlasa lang. Ayan, haluin lang po natin ng konti. Make sure na ilubog lang po natin sana yung mga papaya sa ating sabaw. And takpan po natin. And we'll wait for 10 minutes o hanggang maluto po yung papaya. Tingnan na po natin ngayon. Yan po at luto na itong ating papaya. Ilagay na po natin ngayon itong ating dahon ng sili. Ito po yung siling haba. Ayan. Sikan po natin sa sabaw. And pwede na po natin patayin itong ating kalan. And we'll wait for 5 minutes at pwede na po natin i-serve ang ating tinolang pork ribs. Baby back, baby back. Heto na po mga kababayan ang ating finished product para sa ating tinolang pork ribs. Napakasarap po nito. Maraming salamat po muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po. Tara na pong kumain!